Hello guys, good morning Saudi Arabia. Time check, 8:20 in the morning. Update ko po kayo ngayon dito sa kalagayan natin sa Saudi Arabia. Now, ito po yung pinaka-first na heavy rain na na-experience namin dito. Ito po ay sinasabi ko nga dati sa vlog ko na yung rain. Mamaya po bababa tayo. Titingnan natin ang nangyayari sa baba. How they are witnessing the rain here in Saudi Arabia. So, samahan niyo ako guys sa aking vlog. Please subscribe and share. Balik tayo dun sa dati kong vlog. Sabi ko tatlong sign para mag-start ng winter. So, nangyari na yung fog, tsaka nag-sandstorm na. Ngayon naman rain. Ito yung nag-witness din sa rain. Ito ang paborito nilang part dito sa Saudi na pag-umulan. They are so happy. Ang iba pag nagkakaroon ng rain dito sa Saudi kasi bihira nga ito nangyayari dito. Sabi pa once in a blue moon or once in a year or sometimes lang. Very seldom na nagkakaroon ng rain dito. Pag nagkakaroon ng rain dito, halos lahat ng tao nagtawag dito, naliligo or nagsiselebrate din sila. Thank you. So guys, may interviewin po tayo ngayon while nangyayari dito ang rain. So ito po si Ruby. Anong feeling na naka-experience tayo sa rain? Halika dito. Ayan po yung background po namin. Dito ka. Dito ka. Ayan, anong feeling? I feel cool. You know, this rain is... Tumingin ka sa camera. I'm very shocked. Oh my God. This is the first time. Not the first time in Saudi Arabia. Every year. Yes. Hindi to, sometimes lang itong nangyayari dito. Oo nga, ganyan sila. Ganyan sila pag nakita nila yan, parang... Ano ang feeling nila pag nagkakaroon ng rain dito? Para sana nagugulat sila. As what you have experienced since how long you are staying here in Saudi Arabia? I'm still here in long time, in 18 years ago. 18 years? Yes. Oh, tagal na pala niya, di ba? Yes. So, ano yung mga tradition ng Saudi pag nagkakaroon ng rain? Pag itong traditional ay... Di ba masaya sila? Masaya. Nagtatampi O sa ngayon, minsan. shock sila. No? And, kanina nga nakita ko dito, nagsilabasan yung ibang Saudi, ibang lahi. Ay, Kasi karamihan talaga mga Saudi. Ayan po guys, nakikita niyo po yung mga tao dyan. Nag-witness po sila sa rain dito. That's the blessing. Blessings. Blessing daw to sa kanila pag umuulan. Kasi bihira to sa disyerto, no, na umuulan. So pag umuulan, kakaiba yung happiness na nararamdaman nila. Kaya tawagin yan. And, Richard, tawagin mo si Richard. Kung sa atin sa Pinas, nabubuisit tayo pag sobrang ulan, di ba? Kasi palagi. Ito naman, Pwede naman bulisit ang what I mean- blessings kaya yan sa what I mean Panginoon sa Pilipinas, pag laging isip, di ba, bagyo yan. na. Ano yan, bis di ba? Ito sa kanila, kahit sobrang ulan, happy sila kasi bihira nga ito nangyayari dito. So ayan po, patuloy po ang mga tao dito, nagsisilabasan. Hello, Mr. Abdullah. I have a quick interview with you. How's the feeling about this rain right now? It's really nice weather. It's not coming all the time of the year, but Hello sir, how are you? How's the feeling that there is rain? How's the feeling that there is rain? it's very nice. Yeah. Everybody is happy right now here outside. Reminding you with Philippines, right? Yeah, this is a blessing here in Saudi Arabia that there is rain. And always reminding us this rain also in the Very Philippines. strong rain, huh? Yeah. Thank you sir for your thought. You're snapping. Yeah. Hi, how are you? How's the feeling that there is rain here? It's a very nice rain. Really? Very nice. Why? It occurs only once a year or twice? How long have you been here in Saudi Arabia?
I don't know. 5 years, 10 years? No, no.